taon na. Hindi ba kayo nagtataka? 3,000 lang ang personnel, ang tauhan ng ahensyang ito. Bakit? Para madaling kontrolin. Diba? Para gawing sindikato. Tangina. Ayan, isang magandang araw muli sa inyo mga kababayan, mga kasulit. Maligayang pagbabalik sa ating channel. Sa araw na ito ay mayroon na naman po tayong re-reaksyonan na video. Patungkol nga po ito mga kababayan sa napabalitang di umano, mayroon na pong inilabas ang Muntinlupa RTC na hold departure order para po ito mga kababayan in case daw po na tumaka si General Bantag or magpunta po sa ibang bansa ay mapipigilan po sa pamamagitan ng order na ito. Yan po ang ating reaksyonan to give you as an update na rin po dito kay General Bantag sa lahat sa atin na ating mga supporters. Kalakip dito mga kababayan ay mayroon pong binitawan na naman pong mga pananalita dito si Attorney Panilo kay DOJ Secretary Remulla kung ano po ang nangyayari at bakit nanggaganito ang mga pagpangyayaring ito ngayon. Na itong si Tivis nga ay pinapauwi, ayaw umuwi. Ito naman si General Bantag ay ayaw din lumutang. Bakit po nagkaganon? Panoorin po natin mamaya ang nagiging reaksyon ni Attorney Panilo at kung ano po ang kanyang masasabi patungkol po dito. Ngunit bago yan, sa ngayon pa lang po nakabisita sa ating channel ay inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe. Pakipindot po ang notification bell or yung maliit na bell para lagi po kayong updated sa lahat ng ating mga upload. Paki-like na rin at paki-share na rin po kung inyong mamarapatin. Maraming salamat. Patungkol po pala dyan sa Raffle Purakos, sa dulo po ng bidyong ito ang buong pagpapaliwanag. Naglabas ng hold departure order ang Muntinlupa City Regional Trial Court o RTC laban kay dating Bureau of Corrections o Bucor Chief Gerald Bantag at dating Bucor Deputy Officer Ricardo Sulweta. Ito'y upang hindi makalabas ng bansa ang dalawa na siyang itinuturong mastermind sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapida at sumano'y middleman na si June Villamora. Ang hold departure order ay inisyu ni Judge Penere Gito ng Muntinlupa City RTC Branch 206 na siyang dumidinig sa kaso ni Villamora. So ayan nga po mga kababayan ang balita na nanggaling po sa UNTV at ito po ay naka-update po ito sapagkat araw-araw po halos ay naglalabas po ang UNTV patungkol nga po dito sa ipinapalabas po ng DOJ patungkol nga sa kaso nitong si General Bantag at kay Zuilieta. Mga kababayan, ang atin po ritong pinagtatakahan no sapagkat ito po ay mayroon pong mga napauna na pong mga pronouncement itong si DOJ Boyeng Remulla kung inyo pong matatandaan sa mga nakakapanood na po rito at nakasubaybay po sa ating ginagawang pag-reaction video sa mga balibalita na lumalabas sa araw-araw. Patungkol nga ito sa kaso ni General Bantag. Kung inyo pong matatandaan ay sinasabi nga po ni Sec Boyeng nung mga nakaraang araw ay mayroon na daw pong surrender filler na ipinapadala itong si General Bantag doon na po sa kasama niya or kakulig niya sa trabaho. Ngayon, nagtataka po tayo mga kababayan dahil ano po ang nangyari doon at kung may katotohanan po ba yun or wala. Sapagkat ito na naman ngayon, mayroon naman silang ipapalabas hold departure order. So ano po ang nagiging implikasyon po nito? Doon po sa ibang mga kaiba yun ni General Bantag or mas madaling sabi ay mga kakampi po ng mga nag-aakusa kay General Bantag, napakinggan po natin. Ito daw po ay sinasabi nila na panglito or pang ano lang daw ito para hindi agad mahuli si General Bantag. At sinasabi pa nila nandun na raw si General Bantag sa ibang bansa. At mayroon pa silang sinasabi, nagpapasaring pa sila na dalhin daw ito sa ICC para pati daw yung ICC. Ano ba naman tong mga kalaban ni General Bantag? Hindi ba nila naintindihan? Kung sa inyo kaya mangyari itong nangyari kay General Bantag? On the first place pa lang mga kababayan ay inakusahan na si General Bantag na parang guilty na talaga siya. Kung kayo po ang malagay sa kanyang sapatos o sa kanyang kalagayan at akusahan din po kayo ng hindi lang kayo basta inaakusahan kundi ginagawa na kayong guilty sa mga akusasyon at sa public opinion at sa publiko. Ano
rin kaya ang inyong magiging damdamin kasama ng inyong mga pamilya na nagmamahal sa inyo or kapamilya? Siguro hindi rin po kayo matutuwa. Kung kaya't kami po ritong mga vloggers at mga supporters ni General Bantag ay ganun na lang din po ang aming pag-support kay General Bantag sapagkat nakikita po namin dito na umpisang-umpisa pa lang ay ginagawa ng guilty ang hindi pa naman napapatunayan ng korte. So ngayon mga kababayan, doon po sa mga nagbabash sa amin, bakit daw ganito, bakit daw kami ganon, magtanggol kay General Bantag. Well, ito na rin po ang makakapagsabi rito. At panoorin din po natin kung ano po ang masasabi ni Attorney Sal Panilo patungkol nga po rito kung bakit po nagkaganito at nagkaganon itong kaso ni General Bantag, bakit hindi lumulutang despite na mayroon na po siyang warrant of arrest. At ito naman din po si Teves ay pilit po nilang pinapauwi, ayaw din naman pong umuwi ng ating bansa. Bakit po ito nagkakaganito? Dahil po kaya ito sa nawawalan po talaga ng tiwala? Well, sa tingin ko naman ay hindi naman po siguro lahat. Meron lang pong mga iilan na hindi po patas siguro. Siguro, hindi ko naman sinasabing yun, no? At siguro lang, or di umano. Ito ang nararamdaman ng kampo ni Teves at ito rin ang nararamdaman ng kampo ni General Bantag at ni Julieta. At dahil dyan, minarapat po natin mas maganda at mas authorized na magsabi patungkol dyan ang may mas alam sa batas, ito nga pong si Attorney Sal Panilo. Panoorin natin, pakinggan natin kung ano ang kanyang masasabi, bakit nagkaganito ang dalawang individual na ito. Alright, punta na ho natin itong ano bang oras na. We have 5 minutes more. 5 minutes na lang bago tayo tumakbo sa airport. Alam niyo itong nabasa ko kanina. Pinagpipilitan ni Secretary Boying na gagawin niya raw terorista ito si Congressman Teves. Yun o ang hindi ko talaga maintindihan. Ayun nga, no? Nabalitaan po natin ito na gagawin daw terorista nga si Congressman Teves. Ito ay hindi rin daw po maintindihan ng isang batikang abogado na si Attorney Sal Panilo. Pakituloy po, Attorney Sal, bakit hindi nyo po maintindihan? At mukhang marami po ring taong bayan ang hindi rin po maintindihan yan. Itong mga taong ito, dyan sa gobyerno, napakahilig nila na magsasalita ng hindi muna nila pinag-aaralan sapagkat hindi naman ganun kasimple na magka-classify ka ng terorista. Ang nagiging resulta, sinisiraan ninyo o sinisiraan mo, Secretary Boying, si Congressman Teves, ay hindi mo pa nga nadidimanda eh. Paulit-ulit mo na sinasabi, utak, hanggang ngayon, wala pa kayong demanda. Wala pang ang preliminary investigation. Oh, ganyan na ganyan ang ginawa nila kay General Bantag eh. Mabuti na nga lang si General Bantag nagkaroon po siya ng mga kakampi at mga supporters mula doon sa mga public opinion na nangyari. Hindi ba napakasama naman nun? Ilagay mo nga sarili mo sa kanya kung ano naman mararamdaman mo. Yun nga po ang sinasabi ko kanina dito, Attorney Sal Panilo. Kung ilalagay din naman din nila ang sarili nila sa kalagayan po ni General Bantag at itong ni Teves, hindi lang natin alam kung magugustuhan rin kaya nila ito. Tayo sa atin, regardless of whether he is guilty or not, itong si Congressman Teves, hindi ho yan ang issue dito. Ang issue natin, kung wala pang ebidensya, huwag tayong bigay ng mga pahayag na sisirain natin ng reputasyon, idemanda nyo para magkaroon ho ng pagkakataon na ipagtanggol nila mga sarili nila. Hindi yung hindi pa nga para lang makaharap kayo sa media, para lang yung mga pangalan nyo nababasa, mukha nyo nakikita. Mukha nyo nakikita at mababasa. Pasikat pala, Attorney Sal Panilo, di ba? Mapag-uusapan, gagawin nyo ang lahat. But in the process, you destroy reputations. Hayaan nyo ang hukuman. Ang tagal na ho yan. Paulit-ulit na sinasabi. Utak, mastermind, left and right. Alam nyo, nako, wala na tayong oras, pero may nagsumbong ho sa akin. Minsan gusto ko iharap dito sa programa natin. Mga taga-Negros, gustong pumunta sa akin kasi may ginawa daw ang gobyerno sa kanila doon. O yung mga pulis. Ni-raid. Kung ano-ano mga tapos pinaayaw daw ilabas sa media. Ang dami ko nire-reklamo. Pagkatapos, maraming reklamo eh. Kaya sinasabi ko nga, kung meron man ng paglabag sa batas, ang sino man, mayaman, mahirap, makapangyarihan, o hindi, ayusin muna ho natin, mangalap tayo ng ebidensya.
Huwag na ho tayo mag-press conference, huwag na tayo magpahayag. Kasi nakakayamot na paulit-ulit na sinasabi pero wala naman tayong nakikita na kasong inihahabla. Kasi by the time na ipapile yan, yung larawan ng kanilang binibiktima na inilalarawan na guilty, kawawa naman. Wala nang maniniwala na inosente itong mga tao kung palagi nilang naririnig na ito'y utak, ito'y ganito, ginamit yung pera sa puro lang naman aligasyon. Yan o ang ayaw natin. Ganyan din ang ginawa nito kay dating Director General Bantag. O, tinan mo. Kaya tuloy, hindi ko masisingay nito mga ito na ayaw sumuko o ayaw umuwi para harapin. Paano nga? Bias na eh. Hindi na pantay ang pagtingin sa kanila. Hindi sila nakakakita ng katarungan. So, will you blame them? O, tingnan nyo, di ba si Lacson ganyan, umalis. Ganon din si Greg Unasa. Maraming ganyan eh. Pero anyway, pasensya na ako kayo. Kailangan mo talaga magpaalam na ako dahil meron tayong mga aeroplano, hindi naman ako aantay no. Kaya ako po ang inyong lingkod. Hanggang sa muli, Salvador Salpanelo, pansamantala nagpapaalam at nagsasabing mabuhay ang Pilipino at magmahalan tayo. So ayan nga po, napakinggan natin ang sinabi dito ni Attorney Sal Panilo, mga kababayan, mga kasulit. Nakikita po dito talaga na talagang itong dalawang ito, si General Bantag at si Teves, ay magmumukha po talagang mga guilty na sa mga ginagawa po nilang mga papreskon at mga pahayag. At sinasabi nga ni Attorney Panilo, talagang wala na po silang maniniwala na mga ito ay walang kasalanan kasi naunahan na po sila ng public opinion eh. Kumbaga, killing today public na ang nangyayari eh. So, ganyan po ang mahirap at masakit sa katotohanan dito. Ngayon po, kung mayroon man po silang guilty man po sila or hindi po sila guilty, dapat sana diretso na yan sa korte. At in this case, ayan na nga, mayroon nang pinafile dito kay General Bantag, hindi na tuloy nila masisisi, sabi nga ni Attorney Sal Panilo, na hindi sumuko. Kasi nga, sa ganitong nangyayari, pinapangunahan na nila ang nagiging proseso, di ba? Ano ba ang inyong nakikita dito? Napakabulag na lang po ninyo mga kababayan kung talagang masasabi ninyo na talagang ang isang tao ay hindi pa napapatunayan sa korte at sasabihin ninyong guilty na kaagad. At yan po, pag yan po ang inyong paniniwala, hindi na po maganda yan mga kababayan dahil ayon po sa ating saligan batas, ang isang akusado ay mananatili pong inosente hanggat hindi pa po napapatunayan sa korte. Ayan po mga kababayan, ang ginawa po ritong pagsisiwalat at pagsasabi ng tapat ni Attorney Sal Panilo, naway maintindihan sana at mapakinggan sana ito ng kinakaukulan. Maaari nga kung may kasalanan talagang isang tao ay mapatunayan, di ba? At least wala pong masasabi na parang nagkakaroon ng personalan or ginagawan lang talaga ng paraan para ang isang tao ay malubog or mahatulan. Ang sa atin po dito mga kababayan, manatili po tayo na maging mahinahon at ipakita po natin yung tamang reaksyon at opinion. Stake lang po tayo kung ano po ang tamang issue. Yun lang po ang ating pagbasihan dito. Kung nabitin po kayo sa ating ginawang reaksyon mga kababayan, paki-comment nyo po dyan sa baba kung anong inyong masasabi kay Attorney Sal Panilo at sa naging reaksyon natin patungkol dito. Alakip nito mga kababayan, maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay at pagtangkilik sa ating channel. Mga kababayan, mga OFW, ingat-ingat po tayong lahat at ang mga kababayan natin nandito sa Pilipinas, ingat din po tayo, manghingi po tayo ng pananalangin at pasalamat sa Diyos. Ingatan naman po tayong lahat. Ayawan Diyos, magkita-kita tayo muli. Ito muli si BMR Channel ang nagsasabi kay General Bantag. Kapit lang General Bantag sa Diyos. At syempre, as always, Pilipinas, God first. Punta na po tayo sa parapol. Ito pong raffle purakos mga kababayan na ating isinasagawa or ating pong ipinopromote, may malaking benefits po ito. Ito po ay hindi lang basta kakaroon lang or ginawa ito para magkaroon lang ng basta pera, kundi ito po ay ginawa para ganitong dahilan. Ito pong mga beneficiaries ay mayroon pong 100 ailing people
patients, care of IWI nationwide. Kasi po yung IWI, isa po siyang foundation at international po yan. Tumutulong po sila sa mga nangangailangan na mga pasyente may mga sakit. Doon po mapupunta ang ilang bahagi dito nga po sa malilikom mula rito sa raffle for ACOS na to. Pangalawa ay ang Law Students Research for Ilaban. Yung mga nag-aaral pong mga abogasya or researcher para sa Ilaban. Pangatlo, ang Ilaban po, yung mga abogado or legal team ng ating magiting na general. So maliwanag po yan kung saan po pupunta ang kikitain nito. Ano naman po ang isang side pa kung saan mapupunta ang kikitain? Pag bumili ka po ng ticket na to, aside from doon na nga na nakatulong ka sa mga may sakit, beneficiaryo ng mga may sakit, aside from that, ito naman po, ang ticket po na ito or should we say slots, hindi po siya ticket na literal, kundi slots. Bakit po slots? Kasi po, 1 to 5,000 lang po yan. Meaning, 5,000 ticket or slot lang po yan. Pag bumili po kayo ng isa, may chance na po kayong manalo nitong Toyota Fortuner 2023 na automatic transmission. Brand new po yan. Yan po yata ay nagkakahalaga ng 2.5 million. Plus may 15 pa po na mga Suzuki SkyDrive na mga motor. 15 po yan. Pag bumili ka po ng isa dyan, napakalaki po ng chance na mapanalunan mo alinman po rito sa napakaraming premyo. Plus mayroon pa pong mga minor prizes or mga consolation prizes. Maliwanag po yan, ano? Sana po ay makita po ninyo. Ngayon, sa mga nagtatanong po kung saan nyo po ito ma-avail, ito po, pakikontak nyo po si Ma'am Virginia Mangawit. Ayan po ang kanyang number. Ayan po, zoom in ko na po mga kababayan, mga kasulit. GCash payment, Virginia Mangawit, paki-chat, paki-text, paki-add nyo na lang po siya sa Facebook. Pag nakabayad na po kayo rito sa GCash, ang gawin nyo po mga kababayan, mga kasulit, screenshot nyo po. Ngayon, mayroon naman mga bangko, kung bangko po yung pagbabayaran ninyo, andito po sa baba yung BDO account, mayroon pong dollar at piso account. Sana po mga kababayan, maunawaan po ninyo, sana po maliwanag po ninyo nga naintindihan itong atin pong ipinaglalaban, si DG Bantag, at ito nga po ay may tinatawag na raffle for ACOS, hindi po ito sa kanya mapupunta lahat. Nililiwanag lang po natin. Maraming salamat po sa lahat ng tutugon. Yun naman po ay hindi po ito sa pilitan. Kung sino lang po ang may kakayahan. Ngayon po, kung gusto nyo po magtanong tungkol sa akin, i-PM nyo po ako. Roland PH Channel. Yun sa Facebook ko naman. Ayan po, maliwanag po sana yan mga kababayan. Magkita-kita po tayo sa raffle drone nito. No? Sana po, manalo po kayo ng isang Toyota Fortuner. Maraming salamat po sa inyo lahat. Muli, ito si VMR Channel. Ang nagsasabi po sa inyo, patuloy po tayong manalangin, humingi ng awa at magpasalamat sa Diyos. Pansamantala po, magpapaalam po tayo at sa muli, magkita-kita tayo kung loloobin, may awa ang Diyos. This is BMR Channel. Once again, maraming salamat po sa Diyos una sa lahat at sa inyo na tumatangkilik sa ating channel. Bye-bye po!